19 anyos na estudyante na papasok sa paaralan, patay matapos magulungan ng trailer truck sa San Juan, La Union. Nakatutok si Claire Lacanilaw. Patay ang 19 anyos na estudyante matapos magulungan ng trailer truck sa kalsadang bahagi ng Barangay Urbis Tondo, San Juan, La Union. Base sa investigasyon ng pulisya, papasok na sana ang biktima sa eskwelahan nang mangyari ang aksidente. Pagka-slide nung motorcycle driver po natin, kumilapon po siya doon sa left rear wheel ng trailer truck na nag-cause para ma-run over siya nung gulong nung truck. Tumanggi ang mga kaanak ng biktima na magbigay ng pahayag. Samantala, sa hiwalay na aksidente, makikita sa CCTV camera ang pag-overtake ng isang L300 van sa bahagi ng Barangay Tabuk, San Juan, La Union. Nang biglang mawalan ng kontrol sa manibela, saka bumangga sa isang puno at bumaliktad. Sugatan sa insidente ang 12 katao, kabilang ang 5 menor de edad. Upon overtaking po doon sa outer lane ng kalsada, hindi po niya na-anticipate yung tricycle na traversing din southbound sa may outer lane. Ang nangyari po, kinat niya po yung 10-wheeler truck that caused him para malose control yung steering wheel at bumangga po doon. Patuloy ang paalala ng pulisya na mag-ingat sa pagmamaneho upang makaiwas sa kahalintulad na aksidente. Kasama si Daryl Peralta, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.